Good morning. Good morning. Magandang tanghali. Nagano kami ng gabi, ng tanghalian. Sinubukan ko yung gabi na hinihingi ko sa kapitbahay kung hindi siya makati. Kasi ito, maramihan na ito para sa nisperas ng kasal. Alright. Wala pang pang-upload, kaya live lang, live. So ito paano, may maano tayo. Lunes na, Sabado o 20. Ilang araw na lang. Charge. Dalawang yuglo. Paano mo? Laing. Hello sa 3 viewers. Mga simpleng ulam lang tayo. Madalian. Para healthy yung ating pangangatawan. Hello. Comment po kayo. Pintukan. Busy na. At may na nga kami dito. May pan-dessert na ginawa nung tita namin. Ito na. Ay! Meron na. Meron pa doon. Isang balde na to. Pan-dessert. Ako. May natira pa doon. Babalik lang ata mamaya. Isasabi mo natin yan. Ano ang kinakaya ito? Bibigyan natin si nanay. Madami tanghali na. Mabilis lang yan. Yung matanda. Mabilis lang yan lutuin. Hindi. Mabilis lang yung lutuin. Salang-salang lang yan. Nagmaligo na kaya na. Naligo na sila. Nagligo ka na, baby. Hello sa 4 viewers. Hello po. Shout out. Five viewers, hello po. Good morning.
Saan pa natin makaingit ng ano? Ibang laing. Kulang yan. Subukan muna natin ito. Sana hindi siya makati. Susubukan namin. Ulamin ngayon. Okay na to. Yung tangkay naman. Ano na to? Tangkay. Bibi! Baka nakaano na lang yun. Na, Bigay mo maligo na. na. Please. Yung me. Ha? Baka nakaano na. Bigay mo na. Ano ba yun sila? Hello po, hello! At masarap to pag Steven yung comment. kasama yung ano. Masarap na ganyan na. Okay na. Okay, sige. Balik na. Masarap daw lagyan na. Hello po! Baboy. Mix Channel TV. Masarap yan. Lagyan mo ng 1/2 or 1/4 na baboy. Pwede rin daing. Opo, masarap sana yun. Kaso kapon, nagsawag na ako ng karne. Kahit huwag na sayawan muna. Yung pure lang na gulay. Tipid version. Tipid version. Tipid version. At binabalatan ko yung ano, yung tangkay niya. Yan. Yung iba, nagugulay din ito. Hindi na tinatanggal yung balat. O tinatanggal ko para malambot. Yun. Sarap yun naman ang kailan nito. By Budol Fight. Sarap. Katulong ko nga pala nagaan yung asawa ko. Kita sa camera. Ewan ko kung bakit. Ayun! Siyempre, ilabiyatin natin yung tangkay. Ano, sahugan pa natin? Ayaw mo talaga? Mata ko. Friends, balik ko. Ayun. Tsaga-tsaga lang. Tsaga-tsaga lang paring Jason at magbubunga na rin ang pag-vlog niyo. Opo. Tapos po ng ano, okasyon namin. Tuloy-tuloy na to. Ngayon kasi, kailangan naman daw tumulong. Siyempre. Okasyon yan. Kapatid ni Mrs. Talagang tutulong tayo. Kasi lakas na lang yung tulong. Wala naman tayong perang pangambag. Lakas na lang. Kung walang perang pangambag, kahit yung ano lang, lakas. Ayos na yun. Para di tayo pagtampuhan. Anak, maligo na. Bukas makuha na kami ng kawayan.
Martes na bukas. Malapit na malapit. Paborito ko ito. Gulay. Kung di pa binibilag talaga. Kain na naman ito. Ito ba yung may sili? Uy! Si Bibi parang walang naririnig si Bibi ah. Bibi maligo na na. Para masarap kumain. Sige na na. Ligo na. Ngayon sinaing mo. Huwag mo na mag-cellphone. Tapos magbasa. Naku yung electric fan, please. Na, yung electric fan mo. Hindi ko pinatay. Sabi ko papatayin mo. Yung kawali, okay na mi? Ay pagbigyan. Uy, Arini! Parang Jason TV, yo. Gandang tanghali ka, Arini. Live na naman po ako. Busy lang. Kumusta po kayo, Arini? Hello, 6 viewers. Mata ko, sakit ang mata ko ah. Ayos lang, idol. O, buti naman. Busy ako sa panood vlog Alamid. Ha. Oh, ganda ng ano ngayon ni ano. Utol. Ganda yung views. At saka yun nga, malapit na rin matapos yung bahay ni Ikang. Yun, salamat po sa mga sponsor talaga. Maraming salamat sa inyo. Walang hanggang sawang pag-sponsor. Okay na sinaing. Sakit talaga ng mata ko. Ito mata ko. Next Mix Channel TV. May mga next project pa kayo. Paring vision na aabangan namin. Sana nga po mayroon pa. Depende po yan sa mga sponsor.
For sure, meron pa. Hmm. Pag may na ano, na-scout, mayroon po yan. Maganda kasi sa isang araw, ibang beses ko, inuulit na po. Ayos ah. Inuulit-ulit ko lang. Ano mo namin ito? Nakagat ka? Again, ay 10:55 namin. Si nanay, bibigyan natin ng gulay. Wala pa raw ulam. Wala pang ulam kasi yung lola nila yung tatay nung binan ko. Tandaan. Sabi ko magluluto ako ng ulam para kasabay na yung matanda. Kawawa naman. Wala pang ulam. Pasensya ka na. Joke lang. Joke lang po yun. Kinit, amo. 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 Namimiss ko na rin dun sa balatan. Mga kulitan. At ayun. Gabiyatin ko na yun. May. Pahaling ako noon. Sikit na yan. Nala ko. Sangkalan. Bagan masiramon yan gabi kasama ang araw. Gabi at araw. Parang Jason, bakit di ka nag-spin? Depende. Ano? Siramon ang gabi kasama ang araw. Kasama yung araw. Bilang ano ba? Sibuyas. Bigyan mo naman ako. Kaya pa kagabi. May inedit ko kasi yung kagabi. Di ko pa na hindi ko may upload. Nagbantay ng tindahan. Saka luya. Lagyan natin luya. Bawang sibuyas, luya. Pake. Ano daw balita sa tindahan? Anong balita naman? Timpawan. Ayos naman po. Okay naman po sila. Bakit wala po pala doon? Bahay ni Ikan. Yun nga po, kaya rin eh. Kasi may okasyon nga po kami. May okasyon na parating sa 20 kasal ni Bayaw. Na nag-aasikaso kami dito sa bahay kasi may mga bisitang narating. Naglilinis, naghanap ng baboy, bigas. Nandyan na po yung bigas, 6 na sakong bigas. Bali, 3 baboy yung kakatayin. Yung yung baboy, 2 pa lang yung nahanap namin. Kulang pa ng isa. Kaya ganun po kabis.
siyempre sa loob naglilinis. Ito, iniskim ko ni Bayaw. Ganun po. Ito nga po, para na sa Lispiras. Para yung mga tutulo, kahit pa may gulay na konti, pampakain. Kasi yung karni, pag ano naman yun, yung kaarawan ng kasal. Ganun po, kahit kasi wala ko doon sa ano. Pagkatapos po ng ano, ng kasal, babalik po ako doon. Nandun din, ayaw ko muna mag-release. Bakit po? Kasi paring Jason. Next week TV, paring Jason. Bayaw mo rin, di ba? Si Kuya. Loli, kapatid yung asawa. Hindi po. Next week TV, hindi ko po bayaw si Kuya Loli. Katabing barangay lang po namin yan. Ha? Ha? Sabi na ano, Next week TV, bayaw ko rin daw si Kuya Loli. Hindi. Hindi po sila magkakilala. Tabing barangay lang. Nakilala lang namin si Kuya Noli. Nakilala ko si Kuya Noli dahil kay Utol. Sila yung unang magkakilala na nag-vlog. Ganun po yun. Tapos yun nga, hindi ko pa sigurado kung alimbawa sa Sabado, di ba, kasal, kung makabalik ka agad ako. Kasi siyempre, nandito yung mga kapatid ni May, saka yung binan ko na galing abroad. Ba, maling magyaya kung saan-saan magpupunta. Tapos magpapalungko yun ng ano, kung ano gustong ulam. Ako magluluto nun. Siyempre may bisita. Kailangan naman natin pabayaan yun. Ganun po. Alam na po yun nila ano, ni Kuya Noli. Nagpaalam naman kung maayos. Doon pa lang po kami sa Bulacan. Nakwento ko na kay Kuya Noli na baka ano, pagbalik natin sa Bicol, hindi mo na makakasama doon sa bahay. Busy nga. Ulit ko team pa Hawaii, kaso pa Hawaii muna ang cellphone ko. Ginit talaga, maritis. Pwede ka naman din mag-vlog kung hindi ka makabalik agad doon. Monetize na rin naman ang channel. Ito po kasi nagbablog-vlog na lang muna ako para may upload ko. Kung ganun nga, wala akong may vlog kaya nag-live muna ako. Kaya para ano rin, malaman ng mga ibang viewers na kung bakit ako nawala doon sa team muna. Kasi may rason. May okasyon. Update lang po ito. Nanonood naman ako sa mga vlog nila. Yan nga po, malapit nang matapos. Nung umalis ako doon, wala pang flooring, wala pang kusina, wala pang CR. Ngayon, ginagawa ng CR, may flooring na. Namimiss ko na nga ron. Ba, ilang araw na lang naman.
Patayin ko, naka-prepare na rin yung pangalahok. Nalagyan ko ng luya para mas lumasa. Opo, matatapos na po. Kaya kinito mainit ka. Ay. Lapit na. Okay na? Okay na? Okay na? Hindi ka? Sarap ng ulam namin, oh. Ang kulang. Mas masarap to. Yan na. Ito na yung mani. Para doon sa kasal. Bale, inuna na muna yung isang balde. Bale, niluluto pa. Mayroon na rin atsara. Gawa. Masarap yan pag gata. Gata po ito. May mix eh. Nabutan din ba kayo ni Kuya Noli? Paano dito? Nabutan. May ano mo ito? Basura. Sorry. Magaling pa ba kumaano? Gamit ito. Ito, tapon na. Okay, tabi. Naabutan. Ano pong naabutan? Naabutan rin na kayo. Sa ano po? Dahil sa ngayon, di ka pa naman sumasahod sa YT. Ako, wala pa po akong sahod. Pero may ano na po, may mga pumapasok na dala. Siyempre, maraming papasalamat din ako sa kay Kualoli. Kasi mabilis yung pagka-monetize ko. Walang 2 buwan na monetize ako. Ano yung ibig sabihin ko? Kaya maswerte, kaya pasalamat ako kay Kualoli. Naabutan, means nabibigyan. Nabibigyan. Parang sahod po. Ay, ano po yun? Kumbaga, tulong-tulong lang po doon. Kasi, kumbaga, kami, natulungan din ni Kuya Noli. Tumutulong din kami doon. Tapos, minsan, naabutan kami. Kasi hindi naman yung lagi-lagi. Kasi pagkain namin, hindi naman. Sama-sama lang naman kami. Kasi kami mismo yung tatrabaho. Right. Ilan? Kailangan po talaga masipag. Lagyan pa. Saglan? Dalawa? Lagyan pa. Kasi tulad ng namin, tatrabaho, maghapon. Tapos pag wala ng trabaho, yun na, gawa namin, edit. Bago matulog, edit. Edit para pag may na yung signal, hindi makakapag-upload. Yun naman si Utol, pagkatapos niya magluluto naman.
Tsagaan lang po talaga. Para okay lang yun. Para may mapanood kayo na ano, ganun yung trabaho namin. Yo yo yo, yun, Princess Diary. Aking kapatid. Yo yo yo. Magkakanta ka ata sa ano? Kasal ni Bayaw. Mag-prepare ka ng kakantahin. Princess Diary. Ilabas mo na yung piyesa mo sa 20. Abangan niyo po yan. Kasi ibablog ko. Kakantayan si ano, kapatid ko. 7 na sila. Hello po sa 8 viewers. Maliit lang. Set up yung set ko. Baksan mo yun. Mali. Kung yung ano, hawalit. Ano hawalit? Kapag mo na yung ilaw. Lami kaayo. Lami kaayo ng mani. Sabi ni Kenny. Ano? Hindi na kita. Hato ko dyan saraan. Tiga raw. Ano yan? Ito. Ano mali po? Ako na yung bayad. Ayan na yung gat. Ilalagay na. Yung message ko yung lagay. Yung ano ko? Para may ano? Sabaw-sabaw. Dalawa. Salam. Makakuha. Wait lang po. Yan, bro. Ano, sit-up na natin yung ano. Open mo yung live. Ito. At ito nga pala yung ano. Ito yung bigas. Dami yan, oh. 6 na sako. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sit up. Luluto na ako. Yun.
malaking tulong din na i-flip ang channel niyo at i-subscribe para mas makilala kayo sa channel ni Kuya Noli. Mga kagalang kami. Opo. Tsaga-tsaga lang po yung pagbablog. Oh. May sugarin na. Sugarin yung paggalangan. Dito ko po. Kat nga. Kuya, luhay yung patutugtog mo. Ano na natin ito? At ito na, simula na. Ano mo na ito? Kuya, natikot pa kuya. Meron siya na kayo. Masarap talaga paggata. Ay, napakasarap po talaga nito. Ito, paborito ko talaga to. Yun! Simulan na natin. Yan ako, initin ko yung ulam. Ay, At ito na yung marka ng gabi. Oh. Diyan sa kamay. Dami kong pinanguha. Ito pa yung kasama niya, no? Mamaya ko pa ito imayan para mabilad. At dadagdagan pa yan. Yun. Nak, sabi mo kasi mama mo magdala ng yelo. Sakit ng ulo ko. Mama, galay ka na ng yelo! Oo. Para matutulog ako na ka. At ayun. Gising. Kasi sa next vlog nyo. Salamat po sa suporta nyo sa ating paway. Ito yung lagyan ko na ng asin para lumasa na. Kansya lang yung asin. Lagay. Kaya naman magdagdag ka sa umalat. Ilo. At lalagyan ko ng no cubes.
Next recipe mo daw gusto. Hindi ko pa rin na sa YouTube. Next vlog. Anong gising-gising? Recipe. Sa next vlog mo. Parang gising. Marami yung technique ng ano, gulay na to. Pwede rin yung sabay na yung gata, saka ano. Pwede rin. Ano na, pitchin? Parang matutulog mo na ako sa ano. Kahit. Sakit yung mata ko. Hindi ba yan Makati? Bagay yan. Yung gulay po, hindi naman po. Yung dagta. Yung dagta dito sa kamay ko, Makati. Kaya pag nag-ano ka nito, nagimay ka, pag kumamot ka sa katawan mo, yun na. Makati na talaga yan. Anong sahog pa dito? Wala po. Wala pong sahog. Kutsara lang. Tsaka no cubes. Ayan po, kumulo na. Kumukulo na po. Maya-maya lalagay ko na yung gulay. Malapit-lapit lang ng konti. Ayan na. At ayan na. Lalagay ko na. Hinaan yung apoy. Yun. Si nanay, ano na, alas 11-12 namin. Si nanay, wala pang ulam yun. Nag-aantay yun. Sobrang sabi niya. May mga tanim na rin bang gulay para bison. Ano po, wala po akong tanim na gulay. Sa kapitbahay lang. Magtatanim kami dyan sa dyan sa pinagtambakan namin. Kasi inabot ko kasi yan ng tubig. Pag umuulan, malalim yung tubig yun, kaya hindi kami nakakapagtanim. Ngayon na may tambak na, sabi ko sa asawa ko, taniman natin yan. Tapos pag nagtanim kami, iba-vlog ko rin. Ganun lang po yung pagluto niyan. Ayan lang muna natin yan. Ganyan. Parang Jason, hindi luluwag para di Makati. Totoo ba yan? Hindi po yan totoo. Yung laging niluluwag, kumakati. Hindi pa totoo. Yung laing po, depende kasi sa laing. May mga laing na yung matigas, may laing din na malambot. Kasi yung matigas, kailangan niya lutong-luto. Pag Makati po yung laing, pag Makati, ibig sabihin, kulang yung gata, hilaw. Opo. Basta may lupang bakuran, pwede na magtanim. Tataniman po namin yan. Ang bala ko dyan kasi yung pinagtambak namin, yung galing sa sapa, tulad yung ginagamit ng kilaikang, malit yun. Sabi ko, taniman ng talong, pichay, mga ganun. Mga simpleng tanim lang. Yun.
Ah, yan po tayo ng malamig na tubig. Oo nga, yung pino na dati. Nakatikim na ako noon. Nakatikasin mo. May panik. Tubig ko, ano tubig? May panik. Ano panik? Oo nga, yung pino na gabi, nakatikim na ako noon. Makati kasi may panik. Baka yung ano, uod. Nalilinis naman kasi. Alamid striker. Yo yo. Ah, Uulam. at yung ulam namin kahapon may natira pa, yung Bicol Express. Iinitin ko para di masayang. Yo yo yo, alamid. Sabi ni Mix Mix TV. Hello sa 6 viewers. Yun, alamid, punta na lang kayo dito sa 20, sa Sabado. Baka busy na ako niyan, di ako makapag-chat sa inyo. Punta na lang kayo. Dito na kayo mananghalian. Dito yung kasal. Dito. Malamig maaga. Hmm. Siguro mga... Yung kasal, alas 8. Siguro mga... May tanong ako, alamid. Bakit alamid striker ang name ng channel mo? Dati ka bang Tagalog? Ah, ano po yan? Yung kapatid ko na yan. Nag-striker po kasi yan. Nag-apply yan ng sundalo. Kaya yung naisipan niya sa channel nila, alamid striker. Tagal niya naging striker. Nagaluto ng mga magigiting natin mga sundalo. Kaso di pinalad. Nag-apply yan dun sa Bulacan. Sa Scout Ranger. Ilang taon nag-apply po yan. Nagtatrabaho pa ako nun. Ako yung nag-aalala sa budget niya. Kasi yung kung talagang hindi para sa atin, yun tulad ng pag-apply niya. Kung hindi para sa atin yung trabaho, kahit anong gawin. Siya nga, ilang taon niya, nag-apply yan bago nag-apply ng Scout Ranger. Nag-apply muna yan dito sa Pili, para sa Army. Hindi natanggap. Nakakalungkot naman yun, parang hindi siya pinalad. Opo. Yung sabi ko nga, kasi dati, nung nag-apply yan, siyempre kapatid ko, nagsisimba ko lagi dun sa Kayapo. Sabi ko doon, kako kung bigyan mo ako ng magandang sign yung kapatid ko. Siyempre mahirap yung isang sundalo. Kako kung alimbawa hindi para sa kanya yan, sana huwag na lang ako makapasok kung may mangyayari man lang na kapamakan sa buhay niya. Yun yung hindi ko na sign sa Piapo pa yun. Tapos hanggang sa inabutan na siya ng overage. Tapos nung nag-chat sa akin, nasa Bulacan siya. Sabi sa akin, tol, inabutan na ako ng overage, di na ako makapasok sa sundalo. Sabi ko, okay lang ka kuya, umuwi ka dito, pumunta ka dito sa akin kasi si miss ka akong mga anak, tulungan mo ko. Pinadalan ko ng pera.
Galing Bulacan pumunta silang Santa Mesa. Kaya, mali mo yun. Kasi sakto nun eh. Pag ano niya, nanganganak na naman si Mrs. Kasi sa ano yun, nanganak si Mrs. sa hospital ng Santa Ana. Yung pagkapanganak ni Mrs. Sinabihan ko siya na kung gusto mo akong mag-training ng ano, guard. Sabi niya, wala namang pang gastos. Ako may natitira pa akong pera dyan. Ano ko siya, training dun sa Balyan, sa Krami. Nagtanong ako dun sa guard dun sa trabaho ko. Saan yung magandang pagtitrainingan. Punta niyo yung Balyan. Kaya naging guard yan si ano, alam mo, striker. Tama din sa labi niya. Parang hindi siya baka may ibang plano. Si God pa. Ito po. Hindi kahit yung pag-apply sa trabaho, kahit anong trabaho. Kung para sa'yo talaga yung trabaho, saglit lang yan. Mabilis makapasok. Eh yun, taon, simula nung pagka-graduate niya ng ano, ng high school. Talagang nag-apply na ng simbahan. Hanggang sa nag-over age. At yun, malapit na. Napahaba yung pintuhan. Malapit na maluto. At yung lasa okay na. Paksa. Iniinit. Akin na. Parang aabot yan sa walang mali. Parang aabot yan panangalan mo. Ano? Akin na yung init mo. Bakit? Kainin ko na yung dalawa. Kinanay kaya? Wala na yung kinanay. Hindi na dito yung pagkakas. Mainit. Kasi ano na eh. 11:30 na. Kain na ko. Yan. Mukbang ka. Payat yan dati si Otol dun sa ano, Bulacan. Grabe. Bilat niya, oh. Nang bumibisita ako dun. Tapos yung tulugan nila nasa ano lang. Dun sa kubo na may mga nakakulong na manok. Ha? Nakaduyan. Maganda yung mga pinto mo. Jason. Lumaki ang pag sa lodo. Sa kapatid mo. Kasi alam mo. Opo. Ano po talaga yung ano, pinto nung kabataan ko. Yung kabataan niya. Marami pa yung hindi nalalaman na ano. Habang nag-aaral yan, na mimili kami ng bakal puti. Sa akin din ako nagtapos ng pag-aaral. Pinaubaya ko na sa kanila. Sa ngayon nag-ALS. At nag-ALS pa rin po ako ngayon. Para matapos ko rin yung ito. At ito, pakita ko sa inyo nung pag-graduate ko sa ALS 2023. Yan. At ngayon sa ano, kasalukuyan na nag-aaral pa rin ako ngayon. Abangan niyo, iba-vlog ko yun. Parang malapit na ata yung graduation namin. So
Yung isang taon to. Ayan, yan si mama. Oh. At ayun, luto na. Malapit na. Lutuin natin ang masarap yung ulog ng gabi. Masarap po. Nakakaiyak yung kwento mo ba niya. Ganun po yung pinto ng buhay namin. Yun. Para makwento ko na talaga. Dati, nung nagginto na ako ng pag-aaral, may nakilala ko na nagja-junk shop. Binigyan ako ng puhunan. Tapos naisip ko, mag-negosyo na lang. Nag-junk shop kami dati. Nagkatulong ko yan sila papa, sila mama, si Utol. Tapos, okay na sana yun yung negosyo namin. Biglang may dumating na kamalasan sa buhay ko. Na-aksidente ako. Malapit ng nito. Nakumatos ako. Ay. Baka nagtuloy si Nanay Ami. Huwag mo lang amin, huwag mo kamanin. Ayan. Man natin. Kaya ko lang pala. Na. Water? Ito yun nung nakuma ko na accidente. Busog punan. Nagpagsang buwan kami dyan sa Naga, sa BMC. Namuo yung dugo sa ulo ko. Hindi naman kami nagpa-opera. Basta himala na lang yung nangyari. Yung ba't gumaling ako. Mayroon kasi magkwento na kasi basta lumabas kami dyan sa hospital, hindi na lang ako nag-opera. Yung mata ko na natuling. Pwede mo lang sila kami. Ilang araw akong nakuma. Premier na. Ayun o, ha? Tubig. Masarap yung Mil, ano mo mga sinanay? Dalang mo sinanay. Okay na yan? Okay na yan. Tapos At ayun po, dito na lang muna siguro yung Mga premier. Oo. Hanggang dito na lang muna po yung live na to. Maraming salamat po sa nanood ng live ko. At kakain na po kami dito na ipapakita yung pagkain namin. Yun, maraming salamat po. Ingat po kayo palagi dyan. Bye-bye.